Grabe. Ano kayo no? Para Gibidyo ka ni mo ko? Oo, gibidyo ka na ko ka. Grabe. Okay, kata. 1, 2, 3, go! Masanitas, no! Masanitas! Masanitas! 2,000 years later. Ito mga kabinga. Okay. So, nanap ko karong maabot na di kan di-order na ko mga kabins. Okay. Eto na. Wapo kay ilang leaders, ilang packagings, no? Package, no? Nahanapin akong giabot. So, akong gi-order mga kabinga, no? Sagwa mo ng utana. Sagwa mo ng utana. Katong Korean nga pinakahalang nga pinaka-viral, famous sa balat ng lupa. Oh, ito na. No? Karon gid abi na ko diligid mo abot ng semana hawa. Napuyo ang akong anak Regine sa inyo pikoy-koy. Wapo gyud ilang pagka-label, diba? Grabe. Safe gid ilang pagka-label. Grabe. Kung hindi talaga. Wow. Nawa na ang libiling aning mga kabins, no? Beautiful. So, wala ka rin na kumay. Siyempre, samyang akong di-order. Samyang na ni, para klaro na yun. Pero wala akong may klaseng na samyang. Grabe ang bupit. Ang bupit. Wow. Pat ka buka kung i-order mga kabins, no? Pink na pink. So dili ko pink lang man. Basta pink akong i-order. Kaya wala ko katilom sila sa ani. So di mo mga kabinka kay ako ning lutuon mga kabinka, no? Kaya mabalik ko. Coming back mga kabins, no? Ito na ang akong panibagong namang mukbang part 4 and the samyang. So napay timer diri. So 6 minutes. So nabut nga na nakukuan pero wala na po na siya na ukayan kabins, no? So ato ning tanggalon. Last na tayo siomai diri. So karon mga kabinka. So, panibago namang mukbang, panibagong challenge naman forever and ever in my life. So are you ready mga kabinka? So, ang ubos na ko ni, diba? Samyang is samyang. Kalon mo basta samyang. So, nakuwi ang dam din tubig. Kahit anong nangyari, tao pa rin. Okay? Are you ready? Get set. And rescue. So
Payo kayo. Ah. Tukan ko ah. Kainit. Bonitas. Masyadong mainit. Saan ako ni kay ini kayo? Ang buong mundo mutikok sa dagat. Pamil. Maray na.
Hindi ko aray, kainit ko din na. Inita eh. Parang hindi ko na kaya. So, ibibigay ko na lang to ang isa ni kay wala na, hindi na. Pero kani kaunon ako ni. Look at this. Look at this. So hot. Ginaaya. So, tingin na lang akong mga susunod na mga adventure, mga mukbang travel, unboxing, etc. etc. Ito po si DJ March. Nagsasabi sa inyo, hindi ko naman anong kinaya. Ang damay. So, sige sa mga kabita. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.